Maglinis talaga kami dito ni Angie sa buong condo. Current situation. Welcome back to my YouTube channel, Hagardo. So, kakalis lang nila mama. Pauwi na sila ng Bicol. And yes, nandito na ako. Today, ang agenda ko is maglinis talaga kami dito ni Angie sa buong condo. Actually, now overwhelmed din ako. Thank you, Adele, sa pabawan mong inhaler. Sobrang bango. Linis na ako. Ayusin ko muna yung pantry. So, dito sa cabinet na to, yan ang current situation. And, alisin ko muna guys yung mga nakalagay. Usually kasi, ang nakalagay dito is yung mga canned goods. Siyempre, since the pandemic took place, halos naubos din talaga yung mga stock. Like, inuwi namin sila ng Bicol. Bumili kami guys ng mga wrapper rug sa Landmark kahapon. Yung pag-organize ko dito, guys, is like based sa pag-organize namin before, nung time nandito pa si Atch. So, dito yung mga canned goods. Nag-vacuum si Angie. Dito yung canned goods, and nandito yung mga ziplocs, or kung ano pa yung mga extra stuff. Bumili rin kami, guys, ng parang canned gata, para pag gusto namin maggulay na may gata. Ayan. Although, mas masarap syempre ang fresh. Pero, hindi pa kasi marunong si Angie na pumunta sa market. Spam. Alam niyo ba guys, ayoko ng spam like yung ordinary spam. Gusto ko yung light kasi masyadong salty yung original. Corned beef. Pure Foods. Corned beef niya. Gusto ko talaga ng century tuna na hot and spicy. Ewan ko, mahilig talaga ako guys sa spicy. And then, ilalagay ko naman dito yung ibang pangluto, which is spicy tinapa from Delimondo. And then this one, mahilig kasi ako guys sa parang Korean-ish food. May luto kasi si mama na sitaw na gulay. Tapos ito yung sauce. Basta super sarap talaga. So yeah. Yung mga gatas naman, dito ko sila ilalagay sa taas. Since wala pa naman dito yung coffee machine, hindi ko pa ito magagamit, yung mga gatas na to. Ito yung mga gamit ko ngayon kasi nagsi-cereals ako ngayon, guys. I had cereals for breakfast. Gochujang!
Kailangan ko to. Kasi may ligaw guys sa bibimbap. So, pag siguro, nag-crave ako, andyan siya. Then to for coffee. Kahit wala pa akong espresso. Itong salt and pepper. Sesame oil. Kasi kailangan din to for this one. Ajinomoto. And then yung mga spread ni Papa pag pumunta siya. Hindi kasi ako guys mahilig sa spread. And then, may mga binili kasi si Mama mga aluminum foil. Pang wrap. Ganun. Ito ilalagay. Ziploc. Multi-purpose storage bags. Dito na rin siya. Nor na pang soup. Mahilig kasi kami guys dito. Trash bags. I think sa kabilang cabinet na lang to. So, we're done with the first cabinet. Next is yung katabi. Ayan yung before niya. Yung mga nasa baba is like yung noodles. And then sa taas is yung mga soup na lang din ilalagay ko dyan. Pero, lilinisan ko muna guys yung cabinet. Bumili pala ako guys ng matcha. Since wala pa akong coffee, matcha na muna din. Itong coffee ko. Masarap to guys. So, sa taas, lalagay ko lang muna yung mga bihira ko lang naman magagamit. So, isa na to. First of all, di ako mahilig sa bihon. So, sa taas siya. And then, yung stock ng sugar. Multi-purpose flour. Yung green peas, dito ko na lang ilalagay din. And then, pineapple tidbits. Coffee ni Angie. Cassava powder. Stock ng iodized salt. Itong mga crab and corn, itong Knorr, egg noodles. Dito ko ilalagay guys yung mga instant noodles. Bumili rin ako ng cheese ramen. Si Angie, ito yung mga noodles niya, beef noodles. Then, favorite din to ni Mama. Yes, siguro pag pumunta siya, or pwede din kumain na kami to. Masarap to guys. Ito yung Lucky Me na lomi. And then, another favorite of ours is yakisoba. Bala ko na rin kasi dito ilagay itong mga Meiji, plain crackers, pang diet. Ito din, snack ko to guys. Masarap to. Fit bar na tiramisu. Biscuit lang for all of us. Bumili rin ako guys ng Energen kasi gusto ko rin to. Oatmeal, of course. And ako, kailangan ko to and masarap to. It's the Nesty Cleanse. It's high in fiber para sa mga kapwa kong hirap magbawas. Of course, meron akong samyang. Dati favorite ko yellow, pero ngayon, 4 cheese. So, this is the second cabinet. Yan. In-arrange ko siya, guys, based din sa kung gaano kadalas ko siyang kukunin. So, dito, yung mga easy access. And then, dito naman, yung mga bihira. But, yeah, i-consume ko yan, syempre, lahat. Ayoko nang may nasasayang. Meron pa pala akong release ko na yan. So, mga storage boxes siya. Yan. Like, pwede dito yung cornflakes ko. Yung granola. Yung mga container na, guys. This will help me organize stuff dito sa condo. Meron kasi ako, guys, na binili sa Landmark na granola. I think nakita siya dun sa birthday vlog ko nung nag-grocery kami sa Landmark. Yung muesli ba yan? Muse. Tapos, I was really saving it here sa Manila pagbalik ko. Itong mga to, huhugasan ko na rin sila para malagay ko na dun sa lalagyan. You will be just fine in the summertime. It is such a crime, 'cause we're in our prime. You will be alright.
time. Plano ko rin sila guys i-mix sa cornflakes and or sa oatmeal. Para may crunch sa oatmeal. Ayan. Iinom muna ako nito. Masarap to guys. It's from SNR. Lunch break. Ang lunch ko guys is yung mga take-out para first of all tipid and of course para walang masayang. Ang dami namin tara. Halos hindi tara nabawasan yung in-order namin ribs last night from Chibo. So ito. Ang daming laman. And chabihon from Manhan. Nabili namin to sa SNR, sa BGC. And nung nag-landmark kami kahapon, nakita ko meron sila nito. So, I prefer Coke Zero talaga guys, kaysa sa original Coke. Mga friends ko, lahat talaga sila yung original na Coke. Pero mas gusto ko talaga ang Coke Zero. And nung nakita ko meron silang flavor, bagong flavor for Coke Zero, which is vanilla. Super curious ako. Sarap! So, ito na talaga yung kitchen. Nahugasan ko na guys yung mga yan. And since wala kaming parang lalagyan ng kutsilyo, dito ko muna sila nilagay. So, ayan yung mga malilinis na yan guys lahat. And dito naman yung stock ng eggs namin. And then here, ito yung mga mugs na hindi naman nagagamit. Well, mostly mga mugs yan ni Achi. Like this one and this one. Since wala siya dito, tinabi ko na muna. Kasi nga, wala namang gagamit. Andito na rin yung mga chopping board, ganun. And then lighter. Dito naman yung mga glasswares. Galing yan sa Japan, Universal Studios. And then dito yung mga plates and bowls na hindi naman masyado nagagamit. Dito yung mga glassware. Yung everyday na nagagamit ko talaga. Ito naman na slots na to, para yan dyan sa yung mga lalagyan ng ulam. Gamit kasi namin ngayon yung dalawa. Dito naman sa cabinet na to, ay nilagay ko yung mga organizers. Ayan. Ito, wala pa kasi akong malalagay dito, kaya empty pa siya. And then, dito naman mga trash bags. Tapos, dito na yung mga condiments. Ayan. Yung mga sugar, mga ginagamit namin for pangluto, ganon. And then, vinegar yung mga ginagamit din. Also, meron din kaming, what do you call this? Mirin. Mirin ba to? And, Torani, wala pa akong espresso. Tapos, itong Delimonda na chili oil. Dito naman, since puno na guys yung iba naming cabinet, dito ko na nilagay yung ibang pagkain. Meron ako nitong yung lollipop, Kiamoy. I got this from Ingbitin sa Binondo. Tapos, yan o, meron din ako ng chamoy powder. Kasi sometimes, pag gusto ko ng maasim, ayan, dinidip ko lang siya dyan. Sampalok na candy, some containers, tapos stock ng cereal, tapos tong pineapple cake. Mahilig din ako guys sa pineapple cake. Dito naman, mga containers na baka magamit pa namin in the future. And also, dito namin nalagay yung mga rice, and then yung stock din ng soy sauce, oyster sauce, patis, ganyan, extra kettle. Yan, nandito yan. And then, eto naman, updated what's in my ref. Ayan. Ayan, medyo puno siya. May wrap ako. Meatballs from IKEA. Mga meat. Sausages. Tong chicken. Parang nuggets. Baby back. Ayan. Ayan na. Tignan nyo na lang. So, mahilig ako guys sa bangus. So, meron din ako niyan. And then, binilan ako ni mama ng tilapia. So, ayan. Meron ako nitong dalawa. And then, siomai. Then, nag-marinate si mother ng chicken for me. Well, for us ni Angie. Pero, yeah, kasi alam niya naman hindi ako masyado nagluluto talaga. So, nag-marinate siya niyan. And then, mga meat na lang. Then, isda ni Angie. Kasi guys, hindi ako mahilig sa isda na buo kasi takot ako sa dugi. Then, ulam burger. And then, mga meat. Hindi ko rin guys iisa-isahin. Basta, ayan.
Sa baba naman, medyo hindi na siya puno. Ito, hopya from Binondo. Bread from Dinandaluca. Yung gochujang ko, nilagay ko na dito pala. Tapos, tong chili bean sauce. And then, maho for my lugaw. Masarap yan, guys. From Ingbitin as well. Then, mga tira-tirang ulam. Kalamansi. Dito na yung mga water. Kasi since wala kaming dispenser, ayan. Nilalagay namin sa pitcher. And then, eto, ginawan din ako ni mama ng chicken spread. So, masarap yan. Pinapalaman ko siya dito sa bread. And then, oranges, Coke. Yan. Kawawa naman ako. Dalawa na lang yung soft drinks ko. And then, tocitos. And then, gulay. Ayan. Yung mga gulay ko, guys. And here, sa side na to, ay Kewpie mayonnaise. Kasi parang gusto ko gumawa ng spam something. And then milk. Strawberry milk. It's my favorite. So, syempre, meron ako yan. Cheese whiz. Cheese. Sliced bread. Ketchup. Ayan. Yan. Basically, yan guys yung laman ng ref. And eggs. A lot of eggs.